Mm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng pork balbakwa. Ayan mga ka-foodies, at meron tayong rice at meron tayong sausawan, patis, and drinks natin, tubig. Mga foodies, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin pakilala sa inyo ang isang gaming apps. Ito po ay ang Carnival Game. Sa mga gustong mag-download po, panoorin natin to. Para ma-download ang Carnival Game, i-click lang natin ang link na nasa description box po namin. I-click and download, install at open. I-click natin registered at ilalagay po natin ating cellphone number at gawa din po tayo ng password. Pagkatapos po ay i-click ang send para sa ating OTP code. Pagka-receive ng OTP code ay i-enter lang natin at i-click ang register. At meron pa tayong daily bonus mga foodies, at bukod doon ay pwede din maging agent sa bawat successful download gamit ang ating promotional code, at bawat laro at recharge ay napakadaling maiipon na mga commission at pwede din nating itong i-withdraw. Para makapag-recharge ay kailangan muna nating i-bind ang ating GCash, lalagay natin ating GCash name at number, saka i-click ang send at hintayin natin OTP code. Lagay lang natin OTP code at i-click ang save. I-click ang confirm at ilalag in na natin GCash. Tandaan po natin kung magkano ang recharge natin ay ganun din ang sisend natin. Balik na tayo sa Carnival Game at subukan natin maglaro ng Dragon and Tiger. Subukan natin 1k dito sa Dragon, hintayin natin ang cards. Ayan, 6 sa Dragon at 3 naman sa Tiger, kaya panalo tayo ng 950. Subukan ulit natin ang 2k sa Tiger naman. Ayan, 8 sa Dragon at 7 naman sa Tiger, nakakuha tayo ng 1,900. Subukan naman natin tong Duo Fu, Duo Kai. Click lang natin spin. Ayan, nakakuha tayo ng 100. Spin ulit. Ayan, naka 18 naman tayo. Spin natin ulit. Ayan, naka total win tayo ng 55. Last spin po. Ayan, big win tayo. Nakakuha tayo ng 390 mga ka-foodies. Ganyan lang po siya kadali mga ka-foodies. At para naman ma-withdraw ang ating mga napanalunan, i-click lang natin itong bank at pwede na tayo mag-withdraw ng 300 up to 20,000 pesos at babalik ito sa ating GCash o kaya naman sa ating bank account. Ayan mga ka-foodies, napanood natin kung paano i-download ang Carnival Game. Nasa description box po namin ang link, kaya download na po tayo. Yes mga ka-foodies, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin, mga tamo kayong kapampangan. Mga tana po. Opo. Ayan, ay talaga. Ito yung SARS sa mga ka-foodies. Siyempre, unang subo, oh. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo. Patis. Ano to? Dami collagen nito.
Sarap. Rice is life. Sarap, sarap. Sabaw. Sarap. Babalong ka. Sasaw sa patis. Paborito ko to, mga kapodibis, balbakwa. Ang sarap. Sarap. Salamat sa nagluluto. Ang sarap-sarap. Kusinang kabalan. Kusina Kabalin. Siya nagluto na. Sarap. Lambot to. Sarap. Ito, collagen talaga na. Mga kapodibis, kumuha kami ng rice. Alam niyo naman, kapag paborito. Ang hangs.
Hmm. Sarap. Manghang, masarap. Tayo ba? Cheers! Sarap, sarap. $1,000. Ito. Oh, ganyan talaga yan. Mm. Sarap talaga ng balbakwa. Sarap, tabal pulutan. Mm-mm. Salamat sa nagluto. Tidakda. Sarap-sarap. Mm. Sarap. Manghang. Ito. Sarap.
Sarap. Sarap. Ayan, mga foodies, naubos po namin ang pork balbakwa. Napakasarap po talaga. Sobrang grabing sarap. Magluto na po kayo pork balbakwa. Yan, napakasarap po. At syempre, Carnival Game po. Nasa description box po namin ang link. Kaya download na po tayo. At shoutout kay Leia Payawan, Siopa, Baby Allison, Chermy Macalisang, at Regina May Banyares. Yan, we love you all. Mamita, Brenny Lagangan, shoutout po. Love you. I love you po. Ayan mga kapudibis, meron kaming Facebook page. At TikTok ng The Foodie B, Instagram ng The Foodie B, The Foodie B Vlogs, at Kusinang Kabalen, at syempre TikTok ni BBM na din po. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes mga kapudibis, kaya kung gusto niyo ang aming videos, please don't forget to To like, share, and subscribe. Thank you. I love you.